104.7 IFM. Report! Ibinaba sa 2,000 pesos ang matatanggap na financial aid ng bawat barangay sa La Union base sa nilagdaang annual budget ng lalawigan ngayong taon. Sa opisyal na pahayag ni La Union Governor Rafael Ortega David, kabilang sa mga sektor na nalagasan ng pondo ang programang financial aid sa 576 barangays na walang paliwanag ang sangguniang panlalawigan. Mula sa taunang 20,000 pesos na financial assistance sa bawat barangay, ibinaba ito sa 2,000 pesos ngayong taon. Inihayag din ng opisyal na maaaring mabawasan ang performance o bilang ng mga matutulungang residente dahil sa malaking adjustment sa annual budget. Bagaman hindi pa natatapos na mabigyan ng 20,000 pesos ng financial aid ang lahat ng barangay para sa taong 2024, palaisipan pa kung kailan ulit maibibigay ang 2,000 pesos aid ngayong 2025. Apila naman ng ehekutibo ang justification sa malawakang pagbabawas ng budget kahit firmado na ito ng gobernador upang maging transparent sa alokasyon ng pondo. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.